gusto mo? Ano nga tayo, bro? Hindi ako nagat. Ako bili ka na isa. Oo. At try lang ba? Oo. Anong bibili mo ito? Bili ako ng kapit ba? Hindi, sabay na tayo. Kumorder din naman. Wala pa. Ay, gusto mo niya, Ethan. Sama ko. Ay, sige. Ay, Oh, yummy. Anong tawag yan? basta mabasaw sa Sa? Lugaw kaya? Ủa gì vậy? Cái này ở lẩu